Pa, may sasabihin po sana ako. Excuse. Pa! Good morning. Good morning. Nak, may pupuntahan lang ako Huwag mo na akong hintayin. Pa! Wait! Sorry for not doing it sooner. It's okay. It's okay. Nak? Pa, may ipapakilala po sana ako sa'yo. Dalhin mo sa Noche Buena. Ako din may papakilala sa'yo. Pa, si Josh po. Merry Christmas po. Luis, standing before you is Ramona.